Hoy, miga. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na. Hoy, miga. Sayang imong kagwapa. Kundi ka makuha. Hoy, miga. Ayaw sige pakipot. Kay murarakag akong lubot. Ako'y tahimik lang sa umpisa, kahit di mo ko pilitin. Malasing mo lang ako agad sasama. Hoy, miga. Sayang yung kagwapa. Yung buta-buta na sa akong gugma. Sa'kin ka na lang sana. Huwag kang makinig dun sa iba. Di ko kaya na wala ka. Hoy, miga. Sayang ang kalami sa imong body. Kung natilawan na kag everybody. Kami kuno gaabusar, bisag unsay gitumar. Basta mabikil, og among kabuang mutukar. Ilim nun o sa kadyar, tiksitong mga hangal. Iplastar ang lamisa kaysa bangaw sang lugar. Hoy, miga. Mura kag durian. Baho, pero lami. Kahit di ako macho, ito tandaan mo. Di ka pwedeng bastusin pag magkasama tayo. Hindi ako papayag mahipuan ka sa kanto. Hoy, miga. Imong lawas, murag mega sardines. Dagag sabaw, gamay sulod. Alam mo ba girl, pagka wala ka dito promise ako concern. Di ka nagre-reply, di mo pa ako ma-confirm. Ayaw mo ba sa'kin porque wala akong skirt. Hoy, miga. Mura kag bula. Bawal ipasa. Wa para tira. Huwag ng iyong katawan ay nakakatulala. Iskap ng iyong matay na natin napakaganda. Di mo tatawaran. Hoy, miga. Mura kag butong. Dako tanawon. Gamay kumuton. Agad na-realize ang bayana. Gusto siya pasamba, grabe kalami. Di ko kalili, ako ning orasa, wag ko galali. So yo mga kabuang vibes, mao lang sa dayto no kay maghimo pa tag video tomorrow, and lihog lang ko og follow and like sa akong page, and Subscribe na lang po sa mga YouTube channel, guys. thank you, daghang salamat sa inyong tanan. Bye bye. Salamat.